Samantala, balak pong ipwesto sa bahagi po ng New de Venecia Highway ang mga tindera ng paputok sa Dagupan City base sa naging suwestyon ng Dagupan City Police Station sa isinagawang pagpupulong kasabang iba pang mga ahensya ng gobyerno sa lungsod. Ayon kay Dagupan City Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Brandon Palisok, dating pinagpipwestuhan sa mga tindera ay sa ilalim ng Pantal Bridge sa NBI. Ngunit maaari umano kasing may mga magtapon ng upos ng sigarilyo mula sa taas ng tulay at maaaring malagay ang mga nagbebenta ng paputok sa panganiba. Nagkaroon na rin po tayo ng initial meeting sa mga nagbibenta ng mga pyrotechnics, mapaputok dito sa ating lungsod, no? Dito sa may barangay Karanglaan, Bacayo Sur, Bacayo Norte, at sa mga iba pang mga barangay na napaulat na may mga nagbibenta ng paputok noon ay talagang binisita na rin natin. So 100% na wala talagang gumagawa ng paputok dito sa ating lungsod dahil yung napabalita ng mga gumagawa noon, sila na lang po ay distributor, no? Inaangkat na nila yung kanilang mga paputok sa Bulacan at yun po yung binibinta nila dito sa ating lungsod. Yan po ang tinig ni Police Lieutenant Colonel Brandon Palisok, hepe po ng Dagupan City. IFM News. IFM News. IFM News.